Hi guys, so welcome to my YouTube channel. So I'm here with Cheena sa Barilo. 20 years old and I'm college undergraduate. BS Computer Science. Applying for customer service. So ang gagawin namin ngayon is wala. Kasi kakatapos na naman. Wala akong gusto eh kung gusto. So may makeup ang ko daw siya. Eh wala kami magawa. Kaya pumayag na lang kung may choice pa. So everyday makeup look lang kaya simple na. Next ko yung pang Ano nga, pang debo yung simple lang. Pang graduation. O sige, graduation makeup. Makeup. Sa'yo ko na i-pick. May tutorial daw to. So, Gusto ko yung ano, yung pack na pack. sige. So first time ko lang magme-makeup. Pala nilabas muna natin. At andito si Bomberman. Pakita natin si Bomberman. So habang inaantay yung sponsor namin, kakanta mo si Cheena. Kantay ko. Because You Love Because You Love. by Celine Dion. So, 1, 2, 3. For all those times you stood by me, for all the truth that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrong that you made right, forever. Sorry na wala yung boses ko. At papakilala ko sa inyo si Bomberman. Bomberman. pakita mo Tin. Bomberman. Hi, Bomberman. Magsimula na po tayo tarang-tabi at babuyin ang mukha ni Cheena. Parang siya sa Facebook. Pinababoy na nga nito. Cheena sa Barilo. Kono. So, wala kaming foundation kaya ito na gagamitin namin. Gina, si Gina magagano. And ayaw mag-focus kasi wala pa tayong ganong camera. Bili tayo bukas ha. So, yun lang. Ilan pa kaya? Kay Hazel ko. At saka, pakutang naman. Saka gagamitin natin yung brush ni Hazel. Kay Hazel is like kaya kahit anong direction na lang. Maganda yan. Diba? Parang kung naging ano, bungo. Ganun talaga. Patay na. Graduation or memorial. Two purposes. Ito lang ginagawa. Tingala, diba? Pag yung may makeup, ano mga ka-instrument. Sinilid mo naman. Properly.
makita. Ayan. So, tapos na siya.